my friends wanna ski all summer. If I get lost, I'm the one to blame. Hello mga kasuki, welcome to my channel, Aling Banji. Ngayon po ay araw na ng anihan. Nandito po kami sa palayan na aming tinataniman. Ito na ngayon ang ginagamit sa pag-aani dahil high-tech na ngayon. Kailangan ang harvester na ang ginagamit para mas madali makuha ang ani na palay. Ito po. Kanina po sila nagsimula no, mga 8 o'clock ng umaga. Kaso hindi pa ako nandito kasi nagluto pa ako ng ulam pang kainin nila sa tanghali. Ito pang natapos na nila. Yung area dito. Tapos na nila to. Tapos na. Nandun na sa kalsada yung nakuha nila. Yan, diba? Ginagamit nilang harvester ay Kubota. Wow, ganun kabilis ang pag-ani ng palay ngayon. Naghulog doon ng palay. Tapos yung palay dinadala doon sa kalsada malapit sa pagkuha ng truck mamaya. Ikot na lang, tapos na yung isang kahon. Itong inaani ay mga suki ay area 1 to. Ang may-ari ay nandoon sa sa payag. Nagpumuupo doon sa may payag, nandoon yung nakablo sa likod ng nakapula. Yan. O doon na sila sa gilid, yung harvester truck.
Yan. Malapit nang matapos ang area dito sa area 1, tatlong taon ito na mahaba. Malapit nang matapos. Yan. Tapos na dito. Oh. Yan. Aakyat kasi pupunta doon sa sa likod. Oh my God! Ah! Kala ko lumano. Ay nako. Punta na doon sa likod. Punta na tayo doon. Nandun na sila sa huli. Dito lang tayo. Yung harvester nandoon. Yun ang huling nasa dulo ba ng kahon. Harvesting time. Sana maraming kuha dito. Maraming salamat sa Panginoon at sa biyayang ibinigay niya sa amin. Yan ang palay nahulog nila sa walang tubig. Lagre. Oo, yung susong.
Masugan ka tuloy. Ganang kabilis ang pag-harvester. Dito sa area na to, pang 3 ikot pa lang nila ito. Mga 5 ikot tapos na. Dito tayo, tingnan nyo yung mga itik doon sa likod. Hindi, sa dulo pala ng palayan na tinataniman namin. Kung maraming itik doon, kumakain, sinasabugan ng pagkain ng may-ari. Yung anihin na area dito, yung iba, ito pa, yung 3 kaon dito. Yan na lang. Iwan ko kung ilan ang ani dito. Sana umabot ng 150. Amen. Doon hinuhulog yung palay na iipon sa ng harvester. Doon hinuhulog, kaya nandun yung mga bubuhat ng palay papunta sa gilid ng kalsada. Nataas.
Hindi ba sila? Hindi ba? Di kita maigo ba? Iya. Alright. Oh. Mga suki, ito na po ang panghuling kahon na ina-harvester nila. Pero doon mayroon pang nakatira. Na, tinira nila yung pilit kasi iba yun. Kaya hinuli nila sa pag-harvester. Ay, sige. Hello guys. Hello. Hello. May gini slime. May more itun. More itun. Kanangad tulay itun. Kanangad tulay itun. Nagsasaya. Ang tawag sa ibon na yan ay talabong. Dahan-dahan. Okay, ito ang panghuling in-harvester nila. Ang pilit o glutinous rice. Tinatawag na glutinous rice. Ito ang pilit na pula. Ito ang panghuling kahon. Kaya huling in-harvester nila kasi para hindi dagdagan ng ibang klase ng bigas. Time check po tayo, 1:31 na ng hapon. Ang bigas na tututo ay umabot ng higit may 100.